Ang lakas talaga ng ng alon, guys. Ano lang, nanonood lang kami. Ayan, oh. Mahampas talaga doon, oh. Mahampas talaga yung alon. Ito yung natatanaw ko doon sa may bahay mo. Ayan, oh. Ayan yung bahay ni Madam. Ganda ng bahay mo, Madam. No? Ganda dito sa malayo. Ito. Ano yan? Laki. Lungkay? Oh. Ay, sihi. Laki ng sihi. Ayan po. Ang ganda. Sarap nito. Ayan po. Balik lang. Balik lang yan para lumakita. Ay, ang ganda, Sige na, ganda, baba ka na. guys. Sino ako? Baba ka na? Yung ganda ng tubig. Sarap maligo talaga. Di tayo maliligo, Madam?